Today we're making Mr. Chips chicken. Parang regular fried chicken lang siya pero may konting twist lang kasi nga may Mr. Chips. So in a bowl, put some salt and add some white pepper. Kung wala kang white pepper, pwedeng black. Tapos kunyari lang may tinataktak ako dyan. Na-realize ko nakaseal pala yung white pepper. Onion powder and some garlic powder. Tapos ihalo nyo lang, combine nyo everything. Kinamay ko na siya. Tapos ibuhos nyo dun sa parang sliced na chicken breasts. Tapos ihalo nyo using your hands. Nanghugas ako ng kamay, huwag kayong mag-alala. Huwag kayong judgy. Yung nga ni kinain mo, hindi pa naguhugas yun. Tapos just like regular fried plema. Just like regular fried chicken, i-dredge mo sa flour, tapos sa beaten eggs, tapos sa crushed na Mr. Chips. And then you just fry it like regular fried chicken. Ako pan fried lang. Just remember to when you place the chicken dun sa hot oil, place it away from you para hindi mag-splatter towards you yung hot oil. Pwede mo siyang i-deep fry. Choice mo yan. Actually wala akong pakialam kung anong gagawin mo, sa totoo lang. Tapos after frying, ako nilalagay ko siya sa strainer. Most people, ang bayan may tumatawag. Anyway, most people nilalagay sa paper towels pero feeling ko nagiging soggy siya pag ganun. So ako sa strainer ko nilalagay para nakaka-drip yung oil away from the chicken. Pag sa paper towel kasi parang andun lang din siya sa oil, di ba? Ewan ko. Try nyo, basta effective yan. And that's the recipe. I'm serving this with cheese sauce pero parang masarap din yung ketchup na may halong gochujang para medyo maanghang. I hope you try it. If you try it, tag me in the photos. By the way, Jack and Jill, Mr. Chips, kung gagamitin nyo tong recipe to, pa-credit na lang or pahingin pera.